Hay más pajalero.
O, sisig ka mamayat. Ako, wala ba? Ito, kami punta na kami. Sunod si Kit, alipin. Wala. Pero, tapos ko ba ako? Yay! Sobra ka doon sa dati na buruan. So, mapa kami. Ade, buruan da kami. Nagbarang kami ni Mama. Sorry. Gitnahin mo dahil kita. Kita? Sarali. Open dapat sa mga hindi ka na niya.
Mahirapon mo. Teka, nalabot mo. Ganyan ba? Teka, nakasabot mo. Paano? Ako na lang. Oo, nanikat ko. Nadapat ka? Sa akin parang nagagawa.